Back to my channel. So for today's video, ang pag-uusapan natin is yung bagong product na ginagamit ko or yung bagong skincare routine ko dito sa face ko. So I have to mention ng sa Skin Magical. So baka may magtanong sa inyo and magtaka kung bakit nag-stop ako sa Skin Magical. Guys, gusto ko lang naman mag-explore. So wala lang, gusto ko lang gumamit or gusto ko lang mag-try ng ibang products. So yung Skin Magical is sobrang nakatulong sa akin. Sobrang naging hiyang ako. Wala akong naging problema sa Skin Magical. So, ginamit ko siya for about 5 months. Nag-start ako ng July, August, September, October, November, December. So, 5 months. 5 months ko siyang ginamit. So, by December, siguro 3rd week ng December, nag-stop na ako gamitin yung Skin Magical kasi nga, meron akong products or alam niyo naman yung nakalagay na sa baba, yung RYX Beautiful Starter Kit nila. So, gusto kong i-try. Gusto kong mag-try ng ibang products. Kaya nag-stop ako sa Skin Magical and kailangan kong ipahinga yung face ko kaya baka magtaka kayo bakit December pa lang nag-stop na ako. So, 3rd week ng December nag-stop na ako kasi gusto kong ipahinga yung face ko sa rejuvenating set and gusto kong mag-try ng ibang set. So, nag-start ako na gamitin yung RYX Beautiful Starter Kit noong January 30, 2019. So, etong video na to or nag-film ako today kasi gusto kong i-share sa inyo yung journey ko or yung experience ko sa products ng RYX. So, kung ikaw ay interesado na malaman yung review ko about this product, just keep on watching.
yun na nga guys, yung journey ko from day 1 to day 11 ng paggamit ko ng RYX. So, today is February 21, 2019. Nag-start ako gumamit ng RYX January 30, 2019. So, ipapakita ko sa inyo yung products, which is eto, yung RYX. So, kung makikita nyo guys, January 30, 2019, kasi nilagyan ko siya ng palatandaan kung kailan ako nag-start. So, ayan yung packaging niya. Napaka-straightforward yung pangalan niya. And then, instructions sa likod kung paano mo siya gagamitin. So, as you can see guys, sa face ko, February 21, 2019 na ngayon. So, nag-start ako ng January 30. But, tingnan mo guys, sobrang nagbabalat pa yung face ko. Ayan, may konting pamamalat pa dun sa face ko. Pero, mag-i-insert ako ng picture dito para makita nyo yung changes niya. Simula na nag-start ako gamitin yung RYX hanggang ngayon na February 21 na. So, magwa 1 month ko na siyang ginagamit. So, papakita ko sa inyo yung dito sa loob niya. So, yung product. So, meron tayo na 4 products. Ano ba yan? Merong 4 na products. Ayan guys. Nakikita nyo ba? So, merong facial wash. And then, toner. Napaka-cute ng mga packaging nila kung i-compare sa iba. So, ito is sunblock. Ito yung pinaka-sunblock nila or sun shield nilang tinatawag. And then, serum. Yan, rejuvenating serum. So, napaka-cute ng mga packaging nila guys kung makikita mo guys. Ayan. Diba? So, katatapos ko lang maghilamos and ipapakita ko sa inyo yung hindi ko na sure kung pang ilang days ko ngayon. Basta bilangin nyo na lang guys. Nag-start ako ng January 13. So, today is February 21, 2019. So, katatapos ko lang maghilamos. So, 8:40 in the morning na. So, mag-a-apply na ako ng toner. Ipapakita ko sa inyo yung guys, yung pag-a-apply ko ng toner and sunblock ko every morning. Ako mag-apply ng toner and sunblock niya or sun shield na tinatawag nila. So, kung mapapansin mo guys, nung naglagay na ako ng sunblock or sun shield na sa face ko, makikita mo lalo yung pagpipeel off ko or yung pagbabalat ko sa face kasi yung sun shield nila is color white. So, para siyang BB cream. Alam mo yung pag in-apply mo siya sa face mo, para siyang BB cream. Sobrang ganda ng formula na and sobrang ganda siya sa face. Pero yun nga lang, pag once na nag-apply ka na ng sun shield nila and nagbabalat ka na, as in, kitang-kita talaga. As in, nung gumagamit ako nung from day 1 hanggang sa nag 2 weeks ako gumagamit ng products na to, hindi talaga ako naglalagay ng kahit anong BB cream or foundation sa face ko. Yung toner lang and yung sun shield or yung sunblock. Kasi yung sunblock nila is parang BB cream na nga siya. So, tignan mo naman guys. Wala pa ako nilalagay sa face ko. Nakatint lang ako. And then, yun nga, nilagyan ko lang nung BB cream, yung sunblock nila or sun shield nila. So, ayan na siya. Tiis ganda lang talaga tayo guys. Once na nag-a-apply tayo ng mga products na ganito. So,
hindi muna tayo dapat na mag-apply ng kahit anong makeup. So, siguro 1 to 3 weeks na ginagamit mo yung products or kahit anumang rejuvenating set. So, mas maganda na wag ka muna mag-apply ng makeup para mas ma-appreciate mo or para mas makita mo yung result niya or yung changes niya habang ginagamit mo yung products. So, my thoughts naman about this product is, alam mo yun, super mild lang siya sa face kung i-compare ko siya sa before kong ginagamit. So, good thing din na ito yung ginamit ko. Ito. Good thing din na ito yung ginamit ko kasi sobrang mild lang siya. Kumbaga, parang nag-start ako doon sa medyo matapang and then pinalit ko yung medyo mild lang. So, ang lakas niya maka-glow and ang lakas niya alam mo yun. From first week to second week na ginagamit mo yung product, grabe talaga yung pag-peel off niya. So, siguro depende din yun sa face mo or depende din yun sa skin mo. Pero guys, as you can see, hanggang ngayon, na February 21 na ngayon, pero nagbabalat pa rin ako. So, meron pa rin ako paunti-unting balat. So, depende yun guys sa skin nyo. Hindi tayo pare-parehas ng skin. Pwedeng ganito yung reaction sa face ko or sa skin ko. Pwede din hindi ganun sa inyo. Pwedeng 1 week lang kayo magbabalat or mas matagal pa. So, depende yun guys. So, mabibili mo pala yung product na to, yung item na to sa isang set or yung isang set na to, mabibili mo yung isang set na to sa halagang 450 pesos. Nakaset na siya, may facial wash, toner, sunblock, and serum. And that's it for today's video guys. So for now, yun lang po muna yung mabibigay kong update sa inyo. So today is February 21, 2019. Pang 22 days ko na po palang gumagamit. Pero hindi pa po ako natatapos sa first box ko. So kung mapapansin nyo, ito yung kauna-unahang box ko or kauna-unahang set na ginamit ko. Pero guys, hindi ko pa rin siya natatapos gamitin. So pang 22 days ko pa lang. So babalikan ko kayo and mag-a-update ulit ako sa inyo about these products. So guys, thank you for watching. Please don't forget to subscribe and click the bell button beside the subscribe button to be notified with my new upload. So, see you in my next update, guys. Bye-bye!